mga kamams! Welcome to my vlog! So for my first vlog, may kauna-unahang vlog. It's so nakakahiya. Magdi-DIY, DIY, do it yourself bleach tayo at kulay ng buhok. Info lang po, mahilig po kasi ako magkulay ng buhok, pero simula nung nabuntis ako, di na ako nakapagkulay na. Pero halos tuwing sem break, bakasyon, ganun-ganun, lagi ako nagkukulay ng buhok, kaya lagi ako nagpapaitim tuwing papasok ng school. So ngayon, kakadating lang ng order ko kanina sa Shopee. Ang tagal-tagal dumating. Diyos ko po. Pero yung una kong order, mabilis lang. Halos 1 week lang. Dumating na kahit quarantine. Ang bleach natin. Ayan. Dalawa yung binili ko kasi noong nakaraan, mahaba pa yung buhok ko. At nag-unang bleach na kami. At look, ang nangyari, naging batik-batik ako. Ayan, di nagkasya kasi mahaba yung buhok ko nun. Kaya umorder ulit ako. Pero habang dinideliver yung order ko o pinaprocess yung order ko, nagpagupit ako sa tita ko kasi sobrang init. At ako ay nangangati sa aking buhok. Kaya nabili ko dalawa kahit may klilay buhok ko. Pero para sigurado na ding mag-blond yung buhok kasi ito, nag-fail yung una namin pag-bleach ng buhok. At ang aming kulay, ang aking ipapakulay sa aking buhok, Bremod. Maaasahan talaga siya. Maaasahan siyang brand ng pangkulay ng buhok. Madalas ang kinukulay ko sa buhok ko, yung Bremod na red, kahit hindi mo siya i-bleach, ayun, kumukulay sa buhok mo yung red. Pero ngayon, gusto ko itry yung 12/45 nila, ang Very Red Blond. Ayan, kita niyo ba? Hindi. Basta yun, very red blonde. Gusto ko lang i-try na pink na buhok. Kasi palagi ang red na buhok yung pinapakulay ko. Kasi ngayon nga lang yung kumukulay sa black na buhok. Inatatakot ako i-bleach yung buhok ko. Kasi may history na yung tita ko, binleach na yung buhok ko. Maliit lang. Ganyan lang katiting. Pero naputol sa sobrang init ng bleach. Pero, na-try na namin tong pang-bleach na to. Sunbright series bleaching powder, at bumili ako ng oxidizer o hydrox, yung panghalo doon. 3 yung binili ko. Ayan. Ito, 40 pesos isa. Pero yung unang bili ko ng ganto, 25 pesos lang siya. Yan, 80 pesos tong dalawang to. Ito, dalawang hydrox. Isang hydrox is 35 pesos. Sabi nila ko sa Shopee. Bali, dalawang binili ko. Tapos ito, 44 pesos sa luma kong binilan kasama nung una kong bleach. At yung presyo ng una kong bleach, matagal na kasi yun. Nasa 25 pesos isa nun. So, ang laki talaga ng difference. Baka kaya nagmahal kasi madaming umu-order ngayon. Pero 44 pesos lang siya. At ito naman, kasama to doon, ang hydrox is 25 pesos lang. Then, diba? Ang mura. I think nasa 200 pesos lahat, 250 pesos. Basta hindi lalagpas ng 250 pesos, ma-achieve nyo na ang gusto nyong hair goals. So, bukas, magkukulay na ako ng buhok. Titignan ko kung anong mangyayari. Hopefully, magtagumpay na siya, hindi na katulad nito. Yan. Mukha akong batik-batik. Kasi ito, kulay ng bleach. Tapos ito, itim pa rin. Hopefully, success! Tomorrow. So, 1:1 lang tayo. 1 bleach, 1 hydrox. Sabi! Baby love! Medyo maingay. May nagbibinggo kasi sa labas. Sabi! Baby love! Yan.
At dahil kuripot ako, sisimutin ko yan ng pinakatodo. Yon, yung bebe love ko, pati yung tita kong pangit. Meanwhile, Start ko na siyang haluin. Haluin mabuti. Isa lang muna yung tinimpla ko. Mamaya na lang ulit yung isa pag naubos to. Yan na ang kinalabasan. Nahalo na nating mabuti. Ngayon, nagpalit ako ng lumang t-shirt. Kinukulit ako ng aking junakis. Naglalagay tayo ng plastic gloves. Malapit na mag 30 minutes. Mamaya may roots na. May nanonood sa akin. Kinakabahan ako. Baka mag-fail na naman. Hindi ko alam kung kumukulay na. Roots na tayo sa roots. Right. Young money, young money, young money, young money, young money, young money. Love in 1,000 different flavors. I wish that I could taste them all night. No, I ain't no dinner plans, so you should bring all your friends. I swear that to all of y'all my type. All the girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm saying. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drinks, la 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 la. Drinks, la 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 la. La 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 la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drinks. La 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 la. Drinks, la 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 la. La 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 la. Freaky, freaky, yeah. My freaky, freaky, yeah. Shimmy, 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 yeah, shimmy, yeah. Bad girls gon' swallow, la la. Bust down on my wrist in it, bitch. My pinky ring bigger than this. Better I'm Beverly Hills. Dollar got too many girls. Better I'm Beverly Hills. All she wears red bottom heels. But she back it up, put it on the top. Eto na. Maya-maya, babandawan ko na siya. Mahapde sa anit, kaya siguro hinuhuli yung anit. Sobrang hapde. Aka siguro kasi susugat-sugat yung ulo ko. eternity later. Please. Yan. After natin bandawan at i-blower, may maingay sa baba. Yan ang itsura niya. Ang garang ng buhok ko. Buhag-hag. Basta yan. The next day. Nahalo na natin. Yan. Ang kulay nito ay very, ano ba yun? Very red blonde. Yan.
Sunod ng aking tinapis. Nagkukulay na ako. She just wants to be beautiful. She goes unnoticed. She knows no limits. She craves attention. She praises an image. She prays to be sculpted by the sculptor. Oh, she don't see the light that's shining deeper than the eyes can find it. Maybe we've made her blind, so she tries to cover up her pain and cut her woes away. 'Cause cover girls don't cry after their face is made. But there's a hope that's waiting for you in the dark. You should know you're beautiful just the way you are. And you don't have to change a thing or to change its heart. No scars, see you're beautiful. Stars, we're beautiful. She has dreams to be an envy, so she's starving. You know, cover girls eat nothing. She says beauty is pain and there's beauty in everything. What's a little bit of hunger? I can go a little while longer. She fades away. She don't see her perfect. She don't understand she's worth it. All that beauty goes deeper than the surface. So to all the girls that's hurting, learn to be your mirror. Help you see a little bit clearer. The light that shines within. There's a hope that's waiting for you in the dark. You should know you're beautiful just the way you are. Sana magandang kalabasan. After 1 hour, magbabanlaw na ako at tingnan natin na nakakalabasan. Bye! 1 hour later. So, hi guys! Ito na ang aking outfit after 1 hour ng pagbababad. Na banlawan ko na siya at di ko binlower. Medyo basa-basa pa siya. Di ko binlower kasi bubuhagag yung buhok ko pag binlower ko. Ano lang, natural na tuyo. Ganon. Medyo basa pa siya pero kita na yung pink. Kitang-kita na siya. Oh my god, di ko to ina-expect guys. Ang ganda ng resulta. Kita niyo yan? Pink, oh. Oh my god, first time itong nangyari sa akin. Sa tinagal-tagal ko nagpapakulay ng buhok, ngayon lang ito nangyari talaga sa akin, promise. Super satisfied ako sa naging resulta ng aking DIY hair coloring and hair bleaching. Medyo hindi kita ng masyado yung dulo kasi medyo basa pa yung dulo. Pero may kita talaga yung pagka-pink niyan pag natuyo na. Pero dito sa taas tuyo na, kita yung pink as you can see. Medyo madilim. Yan. So guys, yun lang. Sana nakatulong sa inyo yung mga tips ko, yung mga ano pa ba na ituro ko sa inyo. Basta yon, sana nakatulong tong tutorial ko ng DIY. At yun lang. Thank you guys sa panonood. Bye! Subscribe!